guys, nandito na ako sa taas ng crusher kung saan binabagsak namin yung lupa dito para pumunta dito sa Joe at lalabas doon sa conveyor. Ngayon, ito guys yung lilinisin ko kung saan ito yung lugar ng feeder ng mobile crusher. So guys, marami siya. Ito yung pinapalinis ni Socho. At nandito na rin yung aking mga equipment. Isang baretang mabigat. Tsaka itong isa. So guys, linisin ko muna. Linisin natin ito, kinuha ko